Be, Oh, balik kami eskwela. Ni ka Jen makita drawing siya. Ha? uwan. Wa ko na siya may eskwela kay uwan. Uwan de. Mm. Wa sa may eskwela ras ni ka Jen makita nag-uwan. Hadlok siya sa uwan. Hadlok ka sa uwan be. Suspended bitaw ilang klase ron makita niya. Wa sa siya may eskwela kay mo ang kanang ilang eskwelahan kilid nas pangpang. Dako king pangpang dito ba ya? Kuyawan ang mga ang ilang principal dito kasi niya ay mga babaha. O pan landslide mo na nga i-suspended sa ilang klase. Ma'am Selling nga na drawing pods ni Kajen. So na drawing mo be? Devil of Angel. Ha? Devil of Angel. Unsa? Devil or Angel. Nag-drawing ko na siya Devil of Angel. Siya Devil of Angel. Tama. Mo na drawing ni Kajen makita eh. Biscuit Angel. Tagalogin mo be para maintindihan ka sa mga viewers nating mga Tagalog be. Hindi ako natindihan ng Tagalog eh. Ha? Hindi ako natindihan ng Tagalog. Hindi maintindihan. Marunong ka magtagalog o hindi? Hindi. Hindi ka marunong magtagalog? Oh, Kahit anong masabi mo na basta Tagalog. Tagalogin mo yung mga sinasabi mo para maintindihan kanila. Hindi ko kibalig Tagalog. Tagalogin mo na lang kahit hindi mo pa alam pa ano magsalita ng Tagalog. Mahilig talaga to si Nikajin Makiat mag-drawing. Basta galing siya sa eskwela niya, wala silang assignment. Ganyan talaga siya. Hanap siya ng bandipar, kundi papel. Gagawa siya ng mga drawing. Mahilig talaga siya mag-drawing. Pag mag-drawing siya, backgroundan niya ng mga istorya. Mayroon talagang mga istorya. Ano be? Anong sinasabi mo? Ang sabi niya ng amiga niya, friend. Friend. Anong friend? Ano sa'yo friend ba? Friends ba? Kaibigan niya. Pamseling nga oran mga kiyat. Wala man siyang magawa. Sa Tagalog sa lingaw. Walang mo magawa kasi ulan man. Kasi umuulan man. Walang klase. Nagdraw-drawing na lang siya. Dito sa amin. At yung bahay. Ano yan? Bahay? Balay mga kiyat. Hindi na bahay. Sa Bisaya ang bahay, balay. Hindi bahay. Hindi bahay? Hindi yan bahay? Oo. Ano yan? Ano yan be? Parang chipok yan ah. Hindi ni chip ko. Angel to. Parang clown. Hindi to clown eh. Angel to. Angel to? Why Angel 1 da? Wala Angel 1. Karang Devil 1 man eh. Ha? Devil 1. Darang Angel 1 ay. Dadi ni. Pasensya naman sa mga Tagalog mga kita. Kaya maglisod yung mga Tagalog. Hindi kami sanay magsalita ng Tagalog. Mahirap kami Ang ng aming Tagalog. accent talagang Cebuanong. Mahirap kami Talagang Bisaya. Mahirap yung Tagalog Mahirapan eh. mag-Tagalog. Mahirap kami mag-Tagalog. Mahirapan mag-Tagalog. Mahirapan mag-pronounce ng Tagalog. Ay, dito ang Angel 1. Ha? Dito ang Angel 1. Dito Ha? ang Angel D. O nag-drawing ni Kajin makita. Yan ang dinodrawing ni Kani Kajin. Angel 1 man eh. Na Angel 2. Ay, Devil 2 man eh. Oo. Nadarang Devil 1. Nadarang Angel Asa man? 2. Kani, Angel 1 na ni. Dahil kani Devil 2. Dayon, dini. Angel 1. Kana Devil 1. Oo. Angel 2. Devil 1.